Dies ire, dies illa, solvet seculum in favilla. Bago natin simulan ang kwentong ito, meron lang akong nabasang tanong sa last video ko na anong uri daw ng nilalang yung mahilig manitsit at bakit ito naninitsit. Ibase muna natin sa sarili kong karanasan. Kadalasang naninitsit sa amin o sa akin ay mga batang kaluluwa. Maninitsit yung mga yan. Tapos kapag lilingon ka, bigla-biglang tatakbo yung mga yan. Bukod pa sa batang kaluluwa, andyan yung black lady o itim na kaluluwa. Pag sinitsitan ka niyan, tapos nilingon mo, sisindakin ka niya ng todo. Tapos may mga pagkakataon pa, nahahabulin ka niyan. Pero hindi ka naman yan kayang saktan. Kaya huwag kang mag-alala. Pero ang pinaka nakakatakot sa lahat ng sitsit ay yung nasa itaas ng puno. Dahil ang naninitsit sa'yo nun, kapre. Ito, tip lang. Nasa sa inyo kung susundin nyo o hindi. Kapag nasa gubat kayo ng mga barkada mo o umaakyat kayo ng bundok, tapos hating gabi na, pag may nanitsit sa inyo, wag na wag kayong lilingon. Dahil sobrang daming mapaglarong nilalang sa gubat. Yun lang. Ang haba na naman ng intro ko. Pasensya na kayo ha. Gusto ko lang sumagot sa tanong. Simulan na natin ang kwento. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito mismo ng tatay ng lola ko. Taong 1961, Bukid Siraway, Zamboanga del Norte. Itong mga panahong ito, yung lola ko nakatira na kila mamang. Hindi sumama ang tatay niya sa kanila. Gawa ng malapit na ang gapasan. Kakailanganin ni Tatay Dadoy na makakasama sa lupain niya. Kung hindi ninyo na itatanong, napakalaki talaga ng lupang nasasakupan ni Tatay Dadoy noon. Sobrang laki ng hektarya ng palayan niya. Tapos dito sa Siraway, di ko na lang naitanong sa lola ko kung ilang beses nangyayari ito sa loob ng isang taon. Pero meron kasing tinatawag na panahon ng gapasan. Ang ibig sabihin, lahat ng marunong manggapas ng palay o merong gamit panggapas, inaanyayahan ng may-ari ng palayan na gumapas sa nasasakupan niyang lupain. Maliban pa sa mga niyayaya niya, lahat ng mga kakilala nun, iniimbitahan ding makigapas sa palayan. Kasi talagang kakailanganin ng maraming tao doon. Tsaka hindi yun tumatagal ng isang araw lang. Mano-mano kasing gapasan. Pero hindi libre ang serbisyo nila. Sa patakaran ni Tatay Dadoy noon, kapag nakagapas ka ng 3 tali ng palay, yung pangatlong tali sa iyo yun mapupunta. Alam niyo naman yung itsura ng mga palay na nakatali, di ba? Malalaki yun. Kaya hindi ganun kadali ang trabaho. Sa patakaran niya ni Tatay Dadoy ewan ko sa ibang probinsya kung ganun din yung kanila. Kayo, may mga kamag-anak ba kayo sa probinsya na nakikigapas? Malamang alam nila yan. Tsaka, 1961 to Baka isipin nyo, 2019 Balik tayo sa kwento. Nung unang araw ng gapasan, ang daming tao. Pero, tansya ni Tatay Dadoy, kulang pa rin yun. Kaya nagpatawag pa siya sa mga yon ng mga kakilala nila para makigapas. Kaso, iilan lang yung nayaya nila. Habang nagagapas sila, inoobserbahan sila ni Tatay Dadoy. Kasi, pakiramdam ni Tatay Dadoy, sobrang init. Pero, tanghaling tapat naman yon, kaya normal lang na mainit. Kaso, iba yung nararamdaman ni Tatay Dadoy. Yung nakatali sa balakang niya, nag-iinit din. Ibig sabihin yan, merong hindi kaaya-ayang nilalang ang nasa paligid. Hindi naman nila malaman kung sino kasi ang daming tao
Kaya lumayo doon si Tatay Dadoy kasi umiinit na din yung ulo niya ng walang dahilan. Baka mamaya pa kung ano ang masabi niya sa mga yon. Nakikigapas na nga, paaalisin pa niya. Ang pangit naman. Ang iniwan niyang tagabantay doon, yung tatay ng lola ko. Ayon sa lola ko, itong mga panahong ito, yung tatay niya tipong lalampa-lampa, mahina, duwag, takot sa gulo, kasi mabait talaga yun eh. Ilonggo kasi. 'Di ba lahat ng Ilonggo mababait tsaka malambing? Shoutout nga pala sa lahat ng Ilonggo. Nung umiikot yung tatay ng lola ko sa palayan ni Tatay Dadoy, meron siyang napansin na isang grupo na hindi naman gumagapas. Tinanong niya kung bakit nakatayo lang sila doon at nagmamasid sa mga gumagapas. Bigla-bigla siyang nilapitan ng maliit na lalaki at tinitigan siya sa mga mata niya habang inilalapit nito yung mukha niya sa mukha ng tatay ng lola ko. Nung magkadikita na sila ng mukha, biglang nagsalita ito ng, "Wala kang pakialam kung nandito kami. Bumalik ka na lang sa pwesto mo at manahimik ka. Balik!" Sa sobrang takot ng tatay ng lola ko, dali-dali siyang tumakbo pabalik. Hinanap niya si Tatay Dadoy noong mga oras na yon para magsumbong. Ang kaso lang, wala si Tatay Dadoy nun. Hindi niya alam kung nasaan. Kaya hinayaan na lang niya at patuloy siyang nag-ikot sa palayan. Pero iniiwasan niya yung grupong nandarag sa kanya. Kinagabihan, napagod ang lahat dahil sa maghapong kapasan. Kaya nagkanya-kanya sila ng pwestong matutulugan. Halos lahat ng mga tao doon natulog kung nasaan yung mga nagapas na nilang palay. Doon sila natutulog para bantayan yung sarili nilang ginapas na palay. Nung pumupwesto na din yung tatay ng lola ko para matulog, bigla siyang merong narinig na sigaw. Ang sabi ay, "Wag, wag! Kunin niyo na! Kunin niyo na!" Napatayo yung tatay ng lola ko at hinanap niya kung nasaan yung sumigaw. Paglingon niya sa likuran niya, doon lang pala nang gagaling ang lahat ng ingay. Doon niya nakita yung grupong nandarag sa kanya. Nanginig siya bigla nung nakita niya yung lalaking maliit na nandarag sa kanya. Ang ginagawa pala ng grupong yon, kinukuhanan nila ng mga nagapas ng palay, yung mga pobre. Tapos yung mga pobre, takot na takot sa kanila. Halos yumuko ito at humiga sa lupa para magmakaawa sa kanila. Animoy parang hawak-hawak ng mga ito ang mga buhay nila. Kahit takot na takot ang tatay ng lola ko nun, sumigaw siya ng, "Hoy! Tigilan niyo na yan! Isoli niyo yan!" Napatingin yung buong grupo sa kanya. Maya-maya pa, dahan-dahan na namang naglakad yung lalaking maliit para lumapit sa kanya. Tumakbo kaagad yung tatay ng lola ko dahil sa takot. Habang tumatakbo siya, sigaw siya ng sigaw ng, "Doy! Doy!" Laking pagtataka nung tatay ng lola ko kasi sobrang bilis ng takbo niya. Pero paglingon niya doon sa lalaking maliit, naglalakad lang ito. Pero maaabutan na siya. Nahawakan ng maliit na lalaki yung damit niya. Tapos kahit pumapalag na siya, kahit sinasapak-sapak na niya yung lalaking maliit, hindi ito tinatablan. Sigaw pa rin siya ng sigaw ng, "Doy! Doy!" Tapos tinakpa ng maliit na lalaki yung bibig niya. Sabay binulungan siya sa tenga niya nang hindi niya maintindihang mga salita. Kasabay ng pakiramdam niya na parang merong tumutulong mainit na likido sa loob ng tenga niya. Nung narinig niya yon at naramdaman yung likido, bigla siyang nanigas. Buhay na buhay ang diwa niya pero hindi niya maigalaw yung buong katawan niya. Nanginginig siya. Sobrang giniginaw. At pakiramdam niya, maya-maya lang ay mawawalan na siya ng malay. Hanggang sa bigla na lang bumagsak yung lalaking maliit. Kitang-kita ng tatay ng lola ko na bumagsak ang buong katawan nito at animoy wala ng buhay. Pagbaling niya ng mga mata niya sa bandang kanan, nakatayo na doon si Tatay Dadoy.
Gumaan ang pakiramdam niya nung nakita niya ito. Tapos pinapatayo siya pero hindi siya makakilos. Tinitingnan ni Tatay Dadoy yung katawan niya. Tapos inaamoy-amoy yung leeg niya. Hanggang sa tumapat si Tatay Dadoy sa tenga niya. Wala siyang marinig. Nang bigla na lang, may tumunog na... Aw! Aray! Aray! Napakasakit sa tenga nung narinig niya. Tapos ang hapdi-hapdi nung hinihila ni Tatay Dadoy na galing sa loob ng tenga niya. Nung nawala yung parang sinulid sa loob ng tenga niya, nakahinga siya ng maluwag at nawala lahat ng nararamdaman niya. Bumalik siya sa pagiging normal. Tapos paglingon niya kay Tatay Dadoy, iba na ang itsura nito. Nanlilisik at pulang-pula ang mga mata, kasabay ng pagtama ng mga ngipin nito na may halong gigil. Ang sabi ni Tatay Dadoy sa kanya, Nasaan yung mga kasama niyan? Uubusin ko lahat yan. iba yung boses ni Tatay Dadoy. Makapal at tila ba dobleng boses ang lumalabas. Yung parang dalawang tao yung nasa loob. Takang-taka yung tatay ng lola ko kung bakit ganun. Kaya ang ginawa niya, tinuro niya kung saan niya huling nakita yung grupo. Gusto niyang tanungin si Tatay Dadoy kung ayos lang ba siya. Pero sa itsura nun, mukhang hindi. Nung naglalakad na sila papunta doon, pagtingin niya ulit kay Tatay Dadoy, normal na ang itsura nito. Pero galit na galit pa rin. Nung nakarating sila sa sinasabing lugar ng tatay ng lola ko, wala na silang naabutan doon kundi yung mga pobre na lang. Tinanong ni Tatay Dadoy kung saan pumunta yung mga yon. Ang sabi nila, hindi nila alam. Kasi nakayuko lang sila nung nandoon yung mga yon. Tinanong ulit sila ni Tatay Dadoy kung bakit takot na takot sila sa mga yon. Doon na kinilabutan yung tatay ng lola ko. Dahil yun palang mga yon ay nagpapakalat ng lahi nila. At yung mga anak ng pobre na yon ay isa-isa nang nasa proseso ng pagiging yanggaw. Hindi nila aalisin yung sumpa kung patuloy itong makikisama at susundin lahat ng ipinag-uutos nila. Ang gusto palang mangyari ng mga aswang na yon, kunin lahat ng ginapas na palay sa buong lugar at ilipat yun sa kanila. Kaya pala nung umaga pa lang, labis-labis na ang galit na nararamdaman ni Tatay Dadoy. Unang beses niya yung naramdaman sa tanang buhay niya. Galit na galit siya sa hindi malamang dahilan. Ang ginawa nila, binalikan nila yung maliit na lalaki. Iginapos nila yon sa isa sa mga punong nasa gitna ng gubat. Tinipon niya lahat ng manggagapas doon. Tapos tinanong niya kung meron bang kamag-anak yun doon o meron bang nakakakilala sa lalaking yon. Walang sumagot ni isa sa kanila. Kaya ang nangyari, maniwala man kayo o hindi, sinunog ng buhay ni Tatay Dadoy yung maliit na lalaki na muntik na sanang mangyanggaw sa tatay ng lola ko. Ayon sa tatay ng lola ko, napakalakas ng sigaw ng lalaking yon. Halos mabingi silang lahat. Parang tili ng isang babae na may halong gasgas na lalamunan yung sigaw. Iniwan nila yon sa pinakagitna ng gubat. Senyales yan para sa mga aswang. Nalayuan ang lugar ni Tatay Dadoy. Hanggang sa maya-maya pa, nilapitan si Tatay Dadoy nung isa sa mga pobre at umamin ito sa kanya na kaya pala nakapasok yung mga yon sa lupain niya. Dahil lahat ng ginawa niyang bakod na may pangontra, sinira nila. Magmula noon, ibinenta ni Tatay Dadoy ang kalahati ng lupaing nasasakupan niya. Kaya hindi na ganong kalaki ang lupain niya. Simula nun, silang dalawa na lang ng tatay ng lola ko ang nagtutulungan kapag dumarating ang panahon ng kapasan. Balikan nyo yung kwento kong langka. Ilalagay ko yung link sa ibaba para mas lalo nyong magets. Ang galing ni Tatay Dadoy, no? Okay, opinion ko sa kwento. Hindi ako pamilyar doon sa parteng kwento ng lola ko sa akin na tutuluan ng laway sa tenga tapos magiging yanggaw na. Kayo, may ideya ba kayo doon? Kasi ako, hindi ko talaga alam yan eh. Tsaka doon sa
Tumatakbo na yung tatay ng lola ko tapos naglalakad yung maliit na lalaki tas maabutan na siya. Pakiramdam ko, uri din ng orasyon yan eh. Kasi nagawa na yan ni Tito Jerry noon. Merong snatcher sa San Juan. Inagaw yung bag nung matanda. Tapos nag-orasyon siya sa hangin. Nakita ng mga tao na yung snatcher tumatakbo lang sa pwesto niya pero hindi umaandar. Tapos agad-agad nahuli din yun ng mga pulis. Opinyon ko lang yan tsaka lahat ng gamit ni Tito Jerry puro kanan. Hindi ko alam kung may ganyan sa kaliwa kasi wala akong ideya. Pero kayo, ano bang opinyon ninyo? Open ang comment section natin para sa mga comment nyo. So, ikonsidera ba natin yung namatay na aswang? Tatawanan ko ba o hindi? Bilang pagpapakita ng respeto sa inyo, kasi alam ko nag-e-exist pa kayo. Baka nga may mga listeners akong aswang dyan eh. Tsaka alam ko naman na parang kami din kayo. Merong mabuti, merong masama. Kaya hindi ako tatawa. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.